Ganda. Sana all! Ay po! Yung ano, yung adya ko nga. Ko po! Adya ano, adya yung bagang adya ano. Wala eh. Yan na. Audio Jungle. Hi guys, it's your Ilocana girl, Miss Igat ni Malik. Ayan, nakapalit po kami din. Pupunta po kami ngayon sa Simakbot. Part 2 na rides namin. Nagpapalit pa lang kami. Wala yung green light. Pakita ko yung suit ko. Wait lang. So, ito ngayon yung suit natin guys. Yan. And sa baba naman. Bumila ko ng sunblock kagabi kasi hindi ko alam kung saan ko nilagay. Kaya hindi natin makakapag sunblock. Ito pa yung suot ko, naka-try suit po ako. Ito pa yung nasa TikTok ko. Kung nakita nyo man yung nasa TikTok ko, ayan po siya. Ayan. Then, lalarga na tayo. Ingat sa amin, update. Wait lang kung nasa nag-grugit. Ayan guys, pupunta na po kami, update lang. Medyo umaambon pa. Ayan, tara na guys. Asan na yung bike natin? Halong! Ayan guys, siya po yung mga kasama ko. Kilala niyo yan? Nakikita nyo ba siya? Then may mga kasama po kami, madami kami guys. Mga taga-Gamu, mga cyclista. Siklista lang Gamu. Ayan o, si Dogmark. Mag-ano siya, kasing tawag doon, magmamotor. Kasi pag may nahilo sa amin na isa, sasakay siya doon. Then ito naman yung isa, si Miss Caldereta, siklista na. Charot. Ayan guys, hinihintay namin tumila yung ulan para hindi kami mabasa. Para pagpunta doon, hindi kami basang sisiw, di ba? Kailangan lang kayo mahal. Ayan guys, andito na po kami sa may barangay Upin. Nasa Simakbot na kami. Ayan yung mga kasama ko. Maghay naman kayo. Ayan, maghay naman kayo. Ayan, di ba? Ang dami-dami namin. Ilan ka Magpe-pray muna kami bago kami alis para walang mangyaring masama sa amin. No? Update. Simula na eh. Lord, salamat sa sa mga basta ingatan nyo na lang po kami sa bawat ride namin. Sana gabayan kami ni Carl. And sana walang madisgrasya sa amin. Ayun lang. Amen. So yun guys, andito na po kami sa Buena Vista. Andyan yung mga peloton. Pakita mo yung peloton. Ayan. Nauna yung mga kasama namin. Kasi tayo nauna eh. Nakikita sila. Mauna na tayo. Ba't may bagong salta? Ayan na. Matanda kayo kuma. Ganda ko. Hey guys, ayan, kumakain na kami kasi hindi pa kami nag-umaga nito. Mga kasama ko, yung ibang mga kasama namin is nauna na, hindi sila naghihintay, ayan mo na. Chill ride lang daw pero nauna sila, charot. Ano, kumakain kami ng lugaw, nag-high prank.
Yung isang kasama namin. 5 lang kami dito at kumakain na kami. Ewan ko kung nasa na yung mga kasama namin na naka-python. Python ba yun? Peloton. Peloton. Kain muna tayo then. Go round na mamaya. So ayun guys, dito na po kami sa Burgos. Malapit na kami sa Roas. Nakikita ko na yung mga bundok. Tapos yung si Macbot Tapos na. na kami. Anong kami? Tulak mo, Darod. Walang tulak. Ah! Oh! Tik na naman tayo mabangga. Ay, mataob. Roas na kami, guys. Ayun guys, Roas na kami guys. Medyo batak na ba ako? Ay, hindi ah. Bakery. Ay, Roas na. Pero Roas na. Yan, Roas na tayo guys. Malapit na Shout out nga dyan sa bakery na yan. Ba't kasi ganyan yung pangalan? Shout out po sa mga sa mga Nang-iwan. kasama namin, sa mga nang-iwan. Grabe kayo, aniwan niyo ako mag-isa. Ano ako dito? Wala, taga-video. Kunwari lang. Ay. Charot. May dalawa pa naman sa likod namin. Ay, malapit na pakita mo yung bundok ba? Ay, mga May bundok. Sana all may bundok. Ang malapit na kami. Ang ganda ko, di ba? So, yun guys, nandito na kami. Charot. Wala pa. Oh, ano naman? Ay, mga kasama ko. Guys, kalagat sa buo. Ayan. Ilang kilometers pa? Ilang kilometers pa? Oh, maganda naman kayo. 2 years kilometers. Ang 2 years. Shout out kay Kuya Charles. Mga batak yung kasama ko, naka-navy pa yung iba. Shout out kay Leslie. Shout out sa sarili ko. Shout out sa sarili ko. Shout Yan, out sana kay kayanin Mama. namin. Shout out kay Mama. Hawit naman itong mga ito. Sige, update. Wala nga, mayroon kumpul-kumpul. Ito ang salita. Yan na. Hi guys, nandito po kami sa papasok sa Simakbot. Narinig niyo ba ako? Ayan, papasok na po kami sa Simakbot. Ayan na yung mga bundok. Nakikita na namin yung mga view. I like the view. Ang ganda ng juice! Yan, sa akin guys, may nakita kaming libreng pa-juice dito. Mangira naman. Ano yung mga ibang kasama namin from Malilig. Yan o, di ba? Hi. Natagalan kasi kami kasi may nangyaring hindi maganda. Kaya wag ko nang sasabayin kasi hindi naman kachismos. Manamigo, siya pa naglako ha? Ano nga niyo? Diba? Batoy ka, pinaburay ka. So, nagpay pinayagan, last mga tanak. Nagtangkin talaga ta ulo, mga ni mama. Guys, hindi po ako laspag. Bali, yung si Macbot kasi is bundok siya na view deck. Maganda daw yung view doon. Kaya tignan natin. Dito sa Samay. Daanan, grabe. Naka-road bike pa naman ako. Charot. Naka-MTV lang, mukhang may sabi niyo feeling. Ayan pa yung daanan, grabe. Parang gusto ko nang umuwi ba? Charot lang ba? Oh, okay. Malapit na guys. Ayun na yung bundok. Kaya laspag na to. Ahon pa. Hala. Wala, dito na maganda pa naman view dito. Hala. Pag natin punta si Macbot, maganda naman view dito. Meron ako. Charot. Ay guys, malapit na po kami. Ayun na yung ahon. Then hindi daw sila nagpapasok sa may sa may pinakamataas niya kaya gagawin na lang kami sa checkpoint. Checkpoint pala. Pa-shout out man dagit dito ko nam. Team Dupax. Oh, Team Dupax ka no, shout out. Nueva From Nueva Vizcaya. Ayan, tara na sa taas para makita natin yung magandang view ba. Kaya nga ba, nasemplang naman ako kanina ba, visit na pitak ba. Ayan guys, malapit na nga. Kami kaso ahon. Ahon. Matas ba yan? Oh, malamang ahon nga. So Matas yun na. mga kapadjaks, ito na yung simula ng ahon papuntang si Macbot sa taas. Kaya pa, Mika? Sana kayanin. Mika! Hala. Sana kayanin ko ba? Sana kayanin mo.
Oo, kasi maganda ko. Busy Nasaan lang na kaya yan. niya? Yan. Ang dami kayong Ang magkakasama. dami kanina. Nauna Grabe. sila sa taas. Mara sa 20. Hindi ko lang sa 20 o 30 kami. Noon na sila, Diyos ko. Lord, sana kayanin namin, Lord. Sana kayanin namin yung ahon ba? Yan, pinangunahan na ng dalawang naka-road bike, oh. Ayan guys, tapos na isang ahon. Then, kaya naman natin. Hindi tayo nagpatulak sa kanya. Nag-vlog din siya, oh. Ang dalawa umihi, yung dalawa naming Beckish. Papakita ko yung mga suso, ang daming suso dito. Ayan guys, nakita ko yung dalawang susong dalaga. May susong dalaga pala dito. Susong dalaga. Sana all ganyan ba? Ano yung dalawang batak? Batak ang puta, kaspag tanga. Yung dalawang spag. Galit ka, galit ka? May tanline ka na, tanline check. May tanline check. Alam, meron na. Bakit tayo sa tanline check? Wala yan. Wala pa. Meron. Ay, meron. Sa akin ba, tanline check? Meron na! So, yun guys, nakakita kami ng saba na hinog dito. Nagugutom na ako ka. Mamaya ay sumakit yan mo dyan. Sige. Okay pa siya. Oh. Alam, okay pa sabi. Yung gagi. Mamaya sumakit pa dyan mo. Pwede may tigas na noon. Ako naman. Ako naman. Pwede pa yan. Pwede may tigas na noon. Guys, may nakita kami sa... Tap nung nasa. Ikaw ang ngarad ka naman. Ang ngarad. Iba kami kayo mga guys, ganda kami sunggo. Wala kami makitang pagkain kayo na. Mayat pa. Met pa. Masarap pa. Gusto mo pa? Tara na. Ano? Minto muna kami. Tignan yung ahon kung gaano kahaba. Kataas pala. O, bilisan nyo ko na tigil-video ko. Lang, pagod na ako. So ayun guys, nakasakay na ako. Yan, si Dokmar. Yan, bye-bye! Yung makita ko yung mga Bye-bye! Yan, ahon pa, malala. Ayun, taraw sila. Bye-bye! Inya, kayampay. Kamay lang! At doon pa, medyo malayo pang ahon. Tignan yung ahon. Yung ahon guys, grabe, taas, tirik. Kaya sa mga siklista nagra-rides dito, ingat-ingat kayo ba? Taas-taas yung yung ahon. Ano ito, mas mataas pa sa Ginaldo ito? Ewan ko lang. Baka ako sa ginagawa. O, di ba, ang taas? Kita niyo yan, ang taas. Ano yung dalawa, wala. Yung mga kasama natin sa taas. Ay, sila yung mga kasama natin. Yan, dito na kami sa taas. Basic, wala na ahon din. Hi! Mga antay parang di siya umay na din eh. Ay, ang ganda ng view guys. Di ba nakikita yung buong Isabela? Doon ako. Ate, sa may taas. Wala pa tayo dun. Ang ganda oh. Yung ganda ng view, di ba? Ay, kita niya, ang daming bundok. Sana all may bundok. Yan, di ba dito na ako sa taas kasi batak ako. Nya, kaya nyo, Pai? Kaya mo, Pai? Iduron ka. Yung mga kasama natin yan doon na sa taas. Oo, ate. So yun guys, pupunta naman po kami sa taas. Yung mga kasama nagtitiktok pa. Pupunta kami sa bundok na pinakamataas. Ay, nakikita nyo ba yung bundok na pinakamataas doon? Yan, pupuntahan natin yon para maikot ko kayo sa views. At least naman dito sa vlog, kung mapanood nyo, di ba? Para naman nakapasyal lang kayo. Ang ganda, ang init kasi dito kaya ganyan. Ayun guys, dito na kami sa taas. May dapay pa pangato na daytoy. Meron pa nga yan. Yan, may mataas pa kaso bawal na. May checkpoint. Yung iba na-aksidente na yung kapatid niya. Kaya kayong mga pupunta dito guys, mag-ingat-ingat kayo ah. Dapat siguro din yung nakakondisyon yung bike nyo. Ganun. Para ba hindi naman kayo ma-aksidente ba? Ayan ba? Pamain mo ni Justin eh. Pamain daw ba? Ganun. Papakita ko yung view, ang ganda. Sobra, pupunta muna kami sa taas mo din, papakita ko yung view. Magti-tiktok kami, ganun. Nagpalit kami ng medyas.
Yan. Oh. Guys, ang ganda ng view. Ano to? Lalo na yung nakatayo dito sa harap nyo. Ang ganda ng view. Tignan nyo sa taas ba? Oh, di ba? Ang ganda. Ang daming bundok. Pero ba't hindi ako rin binigyan ng bundok? Wala. Oh, ang ganda. Sa mga nagano dyan, sa mga stress, magsigaw lang kayo dito ng pagbila ko ng tatlo! Di na kita mahal! Ganyan, di ba? Yung mga broken hearted. Tapos kasanan sa baba, nagpapahinga sila kasi laspag na laspag sila. You know what? Alam mo kasi pagbatakan dito sa taas lagi. Ano sila, oh. Ang yabang ko, no? Feeling sickness na kasi ako. Ay! 1 step, 2 step, 3 step, 4 step, 5 step, 6 step, 77 step, 8 step, 9 step. Okay na. Hi! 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 Magkano naman guys dyan? Laspag na siya, oh. Hello. Ah, 1, 2. Aguray. Sa taas na kami kasi may papakilala ako sa inyo. Wait lang, te! Ulit, oh, may take 2. Lights, camera, action! 1, 2, 3, go! I am your ulit. Ulit. Dapat ka resi ka. Okay mo. Dapat saan yun din, no? Hi, I am your candidate number 1. Good morning to everyone. Hi, hello mabuhay, it's me. So yun guys, ipapakita ko sa inyo yung view ng yung itong pinakamataas na bundok dito. Ayan ito yung mga kasama ko. Bikers, kailan kasama? Oh yeah. Oh yeah naman. Oh yeah. Kasama ni ka. Yung Raul. Oh. Ipakita ko sa inyo yung views. Ang ganda. Yung adya ko nga. Adya adya yung bagang adya likinan ka mo di ka bugo. Yan yung view. Ang ganda ng view. Ayun naman, ito siya damawan, ayaman naman. Sige namin ko, tatakin ng ki. Mika. Taga-ano ka ba, kuya? Taga-Rojas. Mika, sige na. Sige na, ni Miko, ni pagruray na di video. Bakit ka? Vlog ato, madayo pa may edit. Sige. Dagan masawa. So yun guys, na-enjoy na namin at bababa na kami, pupunta na po kami kakain. Ay mga kasama ko, yan. Bababa na po kami kasi hindi pa po kami kumakain anong oras na, diba? Because baka kami, magka-ulcer din. You know what? I'm so pretty. Diba? Nakapicture ka sa crush mo, ano. Asus! Anong pakiramdam? Sarap sa feelings. Joke lang! Yan, bababa na kami, sasakay na ako kasi baka hindi ko kayang preno kasi minaksidente, diba? Kaya mag-ingat-ingat tayo. Kinabahan na ako ba? Oo ba? Babalu. Bye-bye! Tara na ba? So yun guys, bibili po kami ng ulam namin kasi hindi pa po kami nananghalian. Then kumain po kami sa isang kaibigan namin. Doon na po kami mag-Budel fight. Dito pa lang po kami sa Rojas, sa may city nila, sa may bayan nila. Doon na po kami bibili. Abangan na lang po. And guys, magulam ko ng fried chicken sa kaya na. Kokong nga. May 50 ka dyan? So yan guys, pauwi na po kami. Yan, thank you sa kanya. Siya pa yung nagpakain sa amin. Punta pa sana kami ng bypass kaso ulan na kaya uwi na lang kami. Nauna na yung mga kasama namin. Ayan po. Yeah, thank you. Pag may nakita kaming truck, magta-tracking na lang kami kasi medyo ulan na. Bye-bye guys. Update naman. I love you all. Kasi ito pala, share ko lang guys, ito pala yung ginamit kong bike. Thank you pala sa nagpahiram. Shoutout kay Karil Presa. Yun, thank you sa pagpapahiram ng bike. Ay, pagod ka na? Hindi pa. Ano yung mga kasama namin, no? Pahinga lang kami saglit din, go na ulit para wala talagang truck ng mga para.